YZ versus CRF. Ano? 2 laps? 3 laps? Kasi kanina XTZ versus CRF. Na-injured yung XTZ, na-pressure eh. Ha? Oo nga eh. Muntik pa nga kita sa gasaan eh. Tsaka parang nawawala ako sa bike. Huwag ganun no. Dapat ba yayakapin yung ano? Dapat yayakapin. Okay, isa pa.
Iipitin dapat. Kasi gusto ko nakataas yung pakang ganun eh. Masakit na sunan. Sarap! Pagdating na, pag landing, tsaka mo isang isipin na, oh yes, mahal ko ang anak ko. Ako pag nasa ere, puta na nga pala. Pump mo yung suspension. Ganun ka, tapos isabay mo yung talon sa dulo. Kaya, tapos isabay mo yung talon. Mas masarap yung makalamang suspension. Masarap yung feeling. Pero pag sa may plaka, hindi masarap yung feeling. Hindi kasi safe lang eh. Hindi kasi safe lang. Ganun din lang, parang mas safe lang na. Pag pagsakmo mo pe preno, diretso mo lang. Pero ano, pump ka na, tapos sabay mo yung talon. Parang ikaw mismo yung tatanong. Yep.